morning, babe. Morning. Where's my shoes then? Your shoes? Here, outside. Yeah. Yan, naglinis ako kagabi, guys. Morning, guys. Naglinis ako ng bahay kagabi. Kasi day off ko today. It's my day off, day off, day off. Okay. Tsaka natin. Good morning, guys. Suot-suot ko yung pantulog na bigay sa akin ni Pretty Mary. Thank you. Tsaka yung socks na galing kay Kmart. Ilabas lang natin yung beef kasi magta-tacos kami mamayang gabi. Nag-request si Mister ng tacos. Asan na yung beef? Asan ka na? Asan na yun? Ano ba yan? There you go. Yan. Defrost ka. Diyan ka lang. Balik tayo sa comfy na bed. Kasi naglinis na ako kagabi. As in, pagdating namin sa bahay, naglinis ako. Tapos nag-edit ako ng isang video. Sabi ko, magre-relax ako bukas. We're up na, guys. Actually, hindi naman ako natulog ulit. Nanood-dood lang ako ng video. And ang lamig. Grabe. Gamit na namin yung bagong rug na nabili namin sa IKEA. Actually, matagal na namin siya nabili. Pero kagabi ko lang siya ginamit. Kasi naglinis nga ako ng bahay. Diba? Ang ganda, guys. Ang ganda pa ng feeling. Magluluto ako ng rice, guys. Magti-take to ako ng aking bagoong rice or binagoongan rice. So, magluluto lang ako ng rice kasi wala akong rice eh. Di kasi kami nag-rice kagabi. Ano ba yung kinain namin yun kagabi? Ay, nagpunta kami ng pub. Punta kami ng pub kagabi, so hindi kami nagluto. Kasi yung bagoong rice na niluto ko nung weekend, masarap naman siya. Kaya lang parang sana hindi ko na ginisa yung bagoong. Kasi yung bagoong na ginagamit ko, parang luto na siya, diba? So medyo siya, medyo sunog. Or okay lang siguro igisa, pero sobrang sandali lang isalang agad yung rice. Kasi medyo sunog yun. Masarap pa din naman. Or na-over naman sa sunog. So, yeah. Try ko siya ulit. Kasi madali lang naman siya eh. And while doing that, mag-coffee tayo. Guys, na-ready ko na yung ingredients para sa ating bagoong rice. So, my oil is heating up na. Luto na din yung rice natin there. Naglagay ako ng carrots kasi marami kaming carrots na natira. So, mag-add na lang ako ng carrots. Tapos, onion, garlic. Yes, and then rice, and then bagoong! Where are you? There you are. I can see you. Can see your head popping out. Bagoong, yummers. Barrio Fiesta. Ang bango na agad. Hala, nakalimutan ko pala yung egg ko. Unahin ko sana yung i-fry yung egg eh. Pero okay lang yan, after na lang.
hindi ko to ma-open, guys. Wala pa naman si Dan. Patay na. Grabe, over. Oh my gosh. Ay. Kailangan ko na bagoong. Yes! Yes! Goodness! Bagoong is life. Mag-a-add ako ng siguro mga... Wait, yan na muna kadami. We'll see. Guys, ang sarap tingnan. Off natin yung ilaw. Ganyan na yung itsura niya. Yum! Kain tayo, guys. Wait, tikman ko muna. Mas maganda siya tingnan kasi may kulay, may carrots. Okay na to. Masarap siya kasi maanghang, na medyo maalat. Meron ding medyo sweetness ng carrots. Char! May mga ganon. Ito yung itlog na nabili namin sa Asian shop na nagpunta kami ni Dan sa Goodyear Street. Dun sa city. Ang laki! Ang laki ng itlog. Ay, nabe-break yung yolk niya, guys. Dahil sa laki niya, parang sobrang kailangan mong dahan-dahanin talaga para hindi ma-break yung yolk. Kasi kapag na-break na yung yolk, ayoko na. Hindi ko na-break yung yolk. So, perfect. Look at that. So, tabunan lang natin yan para makook yung ibabaw ng egg. Ganon! Ganon. Ayan, guys. Yan na yung breakfast natin. Brunch, actually. Kain tayo, guys. Yummers. Ay, yung coffee ko pala. Lapit na yun maubos eh. Coffee. And meron palang nag-comment doon sa Arroz Caldo video ko na pwede ko tong i-cut tapos i-freeze. So, yan yung gagawin ko today. Kaya ko siya nilabas. You look perfect tonight. Manood tayo ng movie, guys. Netflix. Kasi chill ako today. Wala akong lilinisin. Nakapag-edit na din ako kagabi. Anong papanoorin natin, mga kaibigan? Oops, no, I don't want that. Uy, mga ano naman to, uy. Gusto ko rom-com. Guys, 5:30 na ng gabi. Madilim, no? Kasi summer na. Bilis na niya magdilim. And, hinihintay natin si Danny Boy. Sana hindi siya mag-detour ngayon at umuwi talaga siya ng maaga. Kakababa ko lang ng phone. I was talking to him. Sabi niya, sa 15 minutes daw. Dadaan pa siya ng shop para bumili ng tomato. Kasi kami guys, magta-taco. It's a taco night again for us. So, asan na yun? Tinapon ko ba? Ito. Sobrang saya ng off ko today. Wala akong ginawa. Hindi ako nag-edit. Hindi ako naglinis. So yeah, anyway, ito yung aming dinner. Old De Paso Hard and Soft Taco Kit. So yung nasa loob ng kit is ito. The taco shell. And then, ito, wheat. Ito yung soft na, ewan ko tawag dito, pero yan. And then, it comes with the sauce as well. So, yes. Ito yung salsa. Meron siyang salsa. And then, we have the taco seasoning. So, yung gagawin ko is lulutuin ko yung beef with the taco seasoning. Actually, magluluto na ako ngayon kasi darating na yun si Danny Boy. Maya-maya lang. Ito yung beef na natunan natin kanina. Let's do this! Dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. Na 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 na. Thank you. I got muffins for the weekend. I got a bit of bacon. So you do like muffin, egg, bacon, and avocado. And chocolate? That's for the bloody banana cake. Okay. I'm going to use those 2 bananas and these 2. Okay. Take it out from the bag. Sorry? Take it out from the bag. Let's do that. On the back. Okay.
bumili si Mister ng ano guys, banana. Kasi gusto niya mag-banana bread para sa pa-birthday picnic ni Neil. Ano siya, Sabado. So, lalagyan niya ng chocolate yung banana bread. Parang may nag-comment ata sa video na yun. Yung naggumawa kami ng banana bread. Yeah. Ala, mura ha? 64 cents. No? Anyway, yung natin guys, beef. It's cooking na. So, lagay na natin yung taco seasoning. Yan siya guys. And then, after nito, lalagyan mo siya ng tubig. Siguro mga 3/4 cup ng tubig. Ito yung taco shells, guys. Dapat ganyanin mo siya, parang dikit-dikit. Kasi para hindi siya mag-close. Tapos dito sa end, meron siya nito, oh. Leave inside taco to keep mouth wide. Para hindi mag-close yung mouth. Ano siya, pwede mo siya ilagay sa oven. So, na-preheat na natin yung oven. Darang. Yan. 5 minutes. Ready na yung ating beef. Ganyan na yung itsura niya. Okay guys, meron tayong isang taco shell. Lagyan lang natin siya ng lettuce. By the way, yan na yung ko. Lettuce, onion, sour cream, tomato, and then ito mamaya na to kasi gusto ko din siya kainin that way. And, cheese. Yung honey, bigay ng client ni Dan sa kanya. And then, nandito yung hindi ko kakainin yan. Kakainin ko isang maliit na ganito. And then, mamaya, ako, ganito. So, same ingredients, pero patako at saka pa-chips. Ito yung mission na tortilla triangles. Yum. Kain! Ganito na yung itsura ng taco ko, guys. Maliit lang siya. So, maya-maya lang ito naman. Kain! Palitan natin yung mga natin, guys. Cover na throw pillow. Ito. Kasi winter na, malamig na, fur tayo, yan. So, papalitan ko tong dalawa. Iiwan ko yung pineapple. Tapos ito. Ito yung love, home, and then live simply, dream big, be grateful, give love, laugh lots. Palitan natin sila nito. Let's do this. Suot ko pala yung Looney Tunes na bili ko sa factory. Yung siguro $5 lang to. Ito, maganda. Ano siya? Sweater dress. Ang lamig, guys. Hala, dapat ilagay na namin dito yung blanket. Babe? Ayan, guys. Okay na. Ito pala yung nabili namin sa H&M sa Melbourne niya. Ito. Kasi nakasale siya dun eh. Babalik na kami doon. Excited na ako sa mga sales ito. And then ito, laundry. Laundry na naman. Okay, let's check the invite. In-invite siya ni Neil. Kasi hindi kami friends ni Neil sa Facebook. Kasi hindi din naman ako gumagamit ng Facebook, guys. Tapos si Dan, meron siyang Facebook dahil lang din kay kina Neil. So, nag-Facebook siya para may messenger siya kasi dun yung group chat nila. Anyway, in-invite siya ni Neil sa, may pa-birthday si Neil sa picnic. Tapos sabi niya, may nag-invite sa akin sa Facebook. Hindi niya maintindihan kasi hindi niya din alam. Sabi ko, ako pa yung tinanong mo, hindi ko din yan alam. How can we see the invite then? What do you see the invite? You said Neil invited you. Here, events. Events pala. See? Did you see this? You have to say, going, maybe, can't go, something like that. So, What time is it all? 26th of May, 12:30. So, Mount Lofty Botanic Gardens. I said going. I just clicked the going thing. So, 7 people going already. Who's going? Nasa bed na kami, guys. Pahinga is over. Back to work. Mag-edit ako ng thumbnail, tapos mag-edit ako ng video. Siguro itong vlog na to yung i-edit ko. Meron pa kaming mukbang na hindi ko pa na-edit. Yung nagmukbang kami ni Dan, tapos may Q&A. Kaya lang, hindi ko pa siya na-edit. Kasi ang hirap i-edit ng mga ganun. Edit ko siya ngayon. Actually, yun yung i-edit ko. Sige.
Guys, i-close ko na tong vlog na to. Nag-i-edit lang ako ng video to si Dan. He's working. So, close ko na tong vlog na to. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Then not forget, be goodbye. Good night. Good night, babe. Good night.